Swaki delivery. Swaki delivery. Wow. Well, isaron naman magdala. Paglinis. Pero maning unod. Oh, dira oh, hirag ano. Ito guma? Oh. Ngal? Sulod pa man din sulod. Unsa man ate mo hani? Ate chat. Hana, matin. Gulay mo yung pinakahilig basta. Butan. Wala pang isang dami. Maloko ka. Maloko ka. Madaya. Ano bang? Sumidali naman sa boto dito. Anak all. Grabe. Yung iba dadali na sa bahay guys, yun na lang ang linisan. Kahit na yung pagiging. What? Hello, wala na kami, wala na kami. Wala na sila Tito at sila Tantan. Doon sila dadaan sa palayan. Bigat lang pag ano, pag dalawa. Galing kami sa ano? Dumaguete. Pag hindi mo ito binasag, mahirap sunset mo naman. Yun. Yun. Wow. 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 Inihaw na saang guys. Yan o. Ang katong gihaha namo dito ah. Ano extra gid. Di naman nila ko timplahan din kay ano na niyo. Parat man ni siya tapos Ilang itlog lalagay? Ilang itlog? 5. Ito yung swaki guys, yung laman ng swaki gagawin naming tortang swaki. Wala daw. Nilagyan ng harina, itlog, paminta kailangan niya ba? paminta. Pamintang durog? Nilagyan na itlog. Kain ka na mamaya. Hindi ako kumain sa dagat niya. Kakain ka yan. Mamaya makakain ka nito. Di na, social na tayo ngayon. Kakain din ako mamaya. May sablay-sablay na salig. Hindi rin nakatayo si mama mo no. Dahil di magdugay kuno kay gamiton. Oo, kay mo kagod maguluto mi. Ano, apat na metrong cable wire. Tapos, Paasa man siya te. Nga plug. Paasa man si Tintin te. Ate. Kamo sa. Ate paasa man si Tintin. Tapos ka to. Oh, duha lang katundag ko. Duha ko na, duha. Inilis na mo kinta. Sigurado. Motoy? Oo. Di na, eh. Motoy na Tama sila. na. Okay na. Paasa sila. Dria sila. Oh, spider shell. 5 fingers daw sabi ni Tantan. Yun nga, bunay mo, nag-istorya po ka sitaw. Sitaw, ang subak. Mulot na po kami ng Tortang swaki.
Dapat medyo toasted. Daw. Maapil bro to nga. Ganun to ga. Yoy! Dali ba? Pero ang ngayon na kanang mapino po siya dili ba buo. Lettuce po. Ano itlog ang ngayon nga ni handam. Suwaki. Ito talaga daddy. Lablab naman yan ni daddy. Nabato ng tubig dyan. Nya. Mubas pa na siya kay dugay man na. Diba? Mamaya na puntan. Anak Beng. Oh, ito. Be. Ano naman lagay sa mahal? Dali natin. Dali na. Oh, dali natin. Bibili lang to. Tara. Dito natin. Ito sa'yo. Dali na mo.